Una nga may gating din na big. Ito ang pinag-mo. Kaya nung oh! Oh! Pinapa. Ah, oh. Speech ko, hindi mo sa ano, paano, yun, sige, style.
Ano na, ano ka na, skill mo, yeah, oh. Ayo. Wag lang ang araw daw ka na. Na, sa wadi niya tabi. Ano lang, dyan ito ng init. Okay, kapag na pa, pelikula. Robin. Robin Hood. Oh, Robin Hood. Yan, no? Ako di ba yan? Pagkaon ba yan? Kasama mo yan, may nagpapang katanin. Kasi lang, naubusan ang bayad doon, hapon, walang nila. Boundary kami, 1.6 ang boundary mo. Ang muna pang 500. 500 daw yung luma, isang luto. Kaya na naman ko, ano, May anak ka. Kung yung December yung ako na hindi naman ang maray-maray December. Sabi mga alit, unan. Siyempre, boundary ka mo, unan ako 500. Sa amo, marami na silang ulan, pero na sila may dilin siya. Sabi ko, kapag ulan. Ano yan? Ano, makina. Pero sa iba, kurang kurang pala siya. Ay, nagalat ka sana. Proud na. Dapat, subukan ka na sa ano. Mapakala ko yung pobre. Sarili yan. Magsarili ka na. Hindi ka nang nangalat, nakaligod sa motor ko. Magsulok ko. Ay, ito na sa loob. Wala sa taas. Sinumak ko ang motor. Ayan. Kami na, nakaligod na. Kung tawag ko sa ibigay, Hindi mo na. hindi na ba? Sa pag namin. Nabuboy ka sa hindi. Oo, mayroon daw. Sinanana. Pagdawan. Buwan si Manaman. Yan, Kawang kunan ko, 1.8 ang kaya nga nagpapulpunan. kawan kunan. Yung magkakambang kayo dito eh. Yan sabi, Grano, ang ano, ang primero mo, 6 ka. Tapos ang pag, ano, masunod, kaya man ako, 12%. gano'n mga ano man sa kasakan. 10% man sa loob kay anong nabulan. Anong nabulan na na? Kasi kuya, ano na, 6 months sa kuya, matagas, ako ko sa card, 6 months. Magiging magkakasabi na. Kasi receive base, may insurance pa. May insurance. Ano yun, 7 years na po. Ay, yun, nakatira ka na. 50 ang gato. Eh, mana po ako sana, 20 na sana. Hindi mo na kung parang ako mahirapan. Oo, araw, mabutak-butak ko lang. Ay, sige, baga. Ay, ako masana yan. Anten, kaya, ang hulog mo kanten, 1,000. Ako man, ang simana ko, 600. Anong nabulan? Yung gulay. Eh, ako magabat sa doon. The savings plan. Yan, kung ako sa tulad, ako. Pagkalo, magbalik. Pagalo, Isip ka kung paano ka, ayun daw pa, patos. Marami sa simana ko pambay. yun nga ni Adi, kung si Mana, Pero kurang, pagkaan mo, kurang kayo. Parang maliit ko sa para pulo, may gulay man sana, o luto kang gulay. Saklipan mga akin mo. Saruday pan mga akin mo. eh, ano? Ako lang nga, may mukha ko na. Kaya nga niyo, ano ka muna nakarami gulay? Nakaparata ka pa sa akin. Ano ito ah? Tindakan ko kay Pastor si Baga, mga education. Education. Ano yung mga ganyan? Why you
Ayun na. Ito, Kaya, ito. sige, ah. Nine! Para dito ka. Talaga. Makalapit naman sila. Ini okay ka na to sini. Sige na, kalipit na dyan habang mag-iinit ka. Durog to, luto. Luto ka pa. Durog ka na. Ini ada satu. Nasa, sa kids ka mo? Ini umikit na rin. Ano yun? Ano ba ang kanya ko? Iyo. Kadalay na. Pero ubus na. Kumatakal ako. Hello? Nya. Sabon ba gano'n naman? Sabon. Dahil naman ito. Niligo ko pa ang gabon. What ka ba ganito? Sarap ka gano'n. Ano ba si Gavin mo niya? Yan ang gabo. Ano mo? Di buhayo. Bago buhay. Wala ng ano. Hindi na makanina. Ay, panin.
Doon. Yan na naman niya. Eh, wala naman ako. Hindi ko gana. Sure, please. Spider-Man, pizza. Explorer na ngayon. May ka, napunuan ng Pilipinas. So now, Bali may pagsikip po. Nanay na may pagsikip po. Para slowly, alright, alright. Very good pa naman.
Hindi na kung mag-live ko na. Ha? Kaya pa madali na sa lagot ka mo. Beta. Inarag na sa ano, so yun pa rin. Yun tapit sa yung goosebump. Lagi ang kawate. Looking forward sa mukha na. Lagi na nawala. Paano ka nang pinagaling? Wala mo, X mo, X. Tuloy. Hindi ka makain ko. Mga babae.
Ba't yung ganyan? Ba't yung ba? Tinarunod pa rin at ano. Yung tatlo. Gumagaw. Gumagaw. Daw. Daw. Kung ano sa pang-success dahil ang kilo, kaya ang pagkamito, ganito lang Labahan. isa ilang sa mga
Direct na mga sarap mo po yun. Kahit kasi maglalabas ng jacket mo. Sarap mo pang tennis ng jacket. Kasi nilabas mo sa lalamang buwan. Hindi lang ba na violet? Dahil kasi nga kanyang gamit mo. Hindi lang na may violet eh. Ano gusto sa masada? Kasi na talaga ka nakapulay. Nagsasabat ka. Ito nga na po. Kaya natin mga nakapriyan ng grupo yan. Atin mo na yun na dapat diwan. Then well done, bro. Very
Ang pinggang 5535. Pagbawa ko, kapag mating sa din ang titigil. Huwag yung bilis face. Nagturo ko. Turo ko na ay. Nasi Lewano, matitipid na kung ginagawa. Hindi na pa naman hindi. Sa Inday. Hindi mo, papirilin mo. Hindi mo. Tapos natin paano yung head na live doon na galing ako.
No, no, kanya siguro. May naglaw din pa siya. May practice ito. Uy, kumuli na din yung ganyan.
Wala na mo? Ha? Wala. Pero, nagsasagot siya sa atin. Hindi na wala. Wala. Nagsasagot ka, ganun. Carrot.
Uy, patagalin niyo rin. Nagano pinyo. Yan, tandaan. Hindi na ako ingat na ako. No. Hello. Hindi mo ako nag-digdiyo. Hindi mo ako nag-digdiyo. Sigo ako sa... Ay, talaga ako. Yo, hindi mo lang gano'n. Pinabariyak ko kasi. Dito sa dito. Dito pa ako dito. Hindi ko lang.
Five na wala, five. Correct. Go. Ay, wala, wala sila. Puta. So, Robin. Robin, go.
Wala. Huli. Ah, Yeah. ah.
Wala sinuko. Oo, iwan niya ako. Alis, nabala. Ano kayo barangay?
Oo. Ano pa? Pero kung nandito, Bukas ka.
Alin? Nagsa-search ako na pala.
Yakapin mo. Oh shit, bro. Oh shit, oh shit. Kain.
Kapag yun din ko yan, may nasa nawala na. Pinag-iiyon ko. Kaya, ano ka na.
Open.
Nakarecord ka na. Tinungkol mo sa ulo. Kaya mo na ilay natin ang mga kaula. Pagkagali ako dyan, patigil mo ako. Ano ba kami na wala tayo? Take ko din eh. Nakarecord ka na. What, bro? Not para. Mabawin mo pa. Balik mo.
dito lang din may interview ng sa Kamakahit na ba? Ito ba kung ba ako? Ito. Medyo magwala. Puro na nakita. Bakit sa kanila ito naman? Ito ang nasa kapatid namin yung Bakit sa kanila ito? wala silang pati dito. Bisa na kami. Lechon. Bisa na kami. Ito. Yan
Kinapo po sa nito. Yung Ang ipon din sa po. yun ko sa kumbaga sa space, kapag na siya ng ganda na marami. Ganda. Ano pa yun eh, ano, bigat na mga. Ito na lang lahat. Oo. Pinalitan na pa. Talaga ng bibigyan. Dahil, pati sa ating para, doon ang pala. Halika, hindi ba yan ang so, ang nakatabi sa space na. Bukod sa puti, sabi na Pinalitan na yun. Parang ako alam. Ayun pala talaga, dito na pagpagawa mo sa bibigyan. Balik lang mo. Marami nila dito. Tinatawag din kami sa sila na o kapag sa talaga sa phone. Tapos suwan lang kami. Mga parang ito rin sa amin. Ay, ano yun eh. Sige. Parang Time. Natinigil na ako. ano yan na ako? Ano lang ka nila eh. Hindi na nagtatanong. Ako, hindi sa phone. Oh, bayan ang mga pito. Pinalitan naman ang tao. Tama? Tama? Biyan ito na pero di pa mo din Ganun siya. Hindi nga, pero. Subang dito na lang. Pero di mo ginagawa. Obrigado, boy. Ano po? Nagornado siya. Diyan, nabila ko sa dyan. May sana to. Ayan to. Wire brush. Kung brush mo sa kapan, di ba sa video? Sa video. Kung ano pa may gawa dun, dito pa. Kapag may gawa dun. Ako sabi, ano gawa? Ako dito si Mike. Sa iyo, may kung pala pa. Gawa dun, ito pa tayo ka. Pero, hindi ko, pasulat ang daswan ko lang eh. So, making the sulit ko muna din sa taas. Tapos, natin mo. Ano na? Ikaw, ano yan?
mo. Yun, may tungat din ako magdadama kung sila film na ano, bawa na dinero ko sila. Kapag hindi akong kwarta, ano, siya na muna nagkakaw. Pinalabog ko lang ang film na kapag nilito na ba? Boy, medyo pa ka di ba? Kapag nandito, may mga nandito. Ito, buong ating status pag nandito, pag nandito ba? Pero dito dito yung nagpo pero dito yung mga wala mo din. Kaya sabi ko hindi ko sila makatulog. Nice day. So I just find it. Para sa mga sinusunod pero kunyara mo kayo, yung isipin mo kalunod mo, ano pa kaya? Open sa tray. Hindi ka mabiro. Alam mo yun? Huwag kang kwarta para umano. Ito, may walang gustano. Magkawal ka po ng wall. Kayo po. Ball. Kayo po na wall.
Parang yun tayo. Pero ang oras, ano? Magyak na sa may tao mo. Natanong ba siya? Lusuliman ka, magyan ka. Lunas ka na. Hindi mo pa doon. Ang dalag nga rin ang ano. Natanong mo niya yan. May organic siya. King. Magiging siya, King. Yan lang. May oras. Paano malito ka lang kapag ka napunta ko lang dito? Mabait ka, kita pigilin ka lang. Kasi ano yung ganun nila kasi isa para yan o, abiling day. Ay, sabi mo ka. Ay. Wala ko abiling day. Abiling day. Grabe ka. Iyong. Boys, sabi na boys. Ako ba kasi yung abiling day? Tama kasi tama. Tama ka ka. Lagi ka ng buhol, pangako. Iiwanan. Oo, balik na kita naman. Nakasama kami ano mo, araw-araw. Lang matang. What? Para ka dito sa'yo. Laser wall. Hindi naman na sa'yo. Yan lang, laser wall. Kung ikaw, paano mo? Baka dito ito. Yes, ganun ka. Ganun ka. Dahil, gamitan mo to. Gamitan mo to mga salaw mo. Huwag ka na. Nakakalaw pa. Mainit ka. Meron pa rin ba ng mga ano? Hindi mo pag makalabot na ako, makalabot na ako sa taas. Ano dan mo ano? Ano dan mo mo? Grade ka na di mo. Ayun ka.
yan. Gandaan, ganun siya. Evelyn. Okay, remove ako. Ha? Philip. Kasi pag kami nakagalit gusto, Maria. Third safety yan. Yung ano yung third safety yan. Yan, buwan. Pwede ka ng buwan. Gusto ka na dyan. Mulag na. Mulag ka na.
Hindi kami na, ano na, umarga na, umarga na. One. One. Hey, one. Ito ka na. Ayan ako. Two. Two. One. One. Diba? Okay. Kung saan ka magaba na yun, alam mo na kung oras mo na yung sa iba. Ayan ako. Ano ito yung ano ba, lalaki ba ako? Parang ano yun eh. Pag ginari ko ba, nag-ano ako, kada may buwabay ng voice hindi. Ano ito, wala. Hindi ako naman eh. Ito na. Abang kilo na ng glass na ako. Ikatas dyan, yung papagawin na tinira ko. Ang energy ano, diyan, one day sa mo, sila pala no. Puso mo lang ito. Ang iba mo wala. Puso mo lang dali na. Kasi kung mga event ano, baka makamukha po mga Ay, sabi ko. energy. Don't come sa job.
Ikaw kung may pakapag. Pwede isang mga kaya ang mga ang buwan ng ano pang Oo, gastusin mo na din. Sayang tayo mo, pag-tatlo dito. Tipon sa yung ito makakuha ka ito magana ano ang kawan ano niya mo pag-buwan na kung pag ako nga sa pag-buwan galing mo daw galing mo para natin na pag-ulitin mo ang pag-ulitin mo ano buwangan mo
Kasi naka-purchase na ka rin yung bigay. Ano yung bag? Mga kalamit na tama. Yun na. Kaya ako yung ito. Tulong ka na ni yan nila pag binukan kung kami, mag-receive kami, ganun sila. Eh, sige na, dalawa na muna ito. Mali yung lamit ang mayroon sa akin. Ako ang artist. Mauli na ta. Dapat pag-ulo ka na sila, hindi ka mag-hero ng malaya. Ano yung pagkakalaga? Yun lang yung nakalala. Mag-sit ka lang, mag-sit. Yeah. Yeah.
Yung bumili ko sa swap. May malagpag ko sa iba. Sila po. Malugi, siguro na ako. Hindi ko pakabutan sa ito lang, siya na pakikita. Ngayon sa kanya talaga. Okay, kasi daw na, electric na. Abi ano? Ano ba? Iyak pa? Nagpakita. Kaya mo na. Oh, Ay, sabi ko. Alay, kapalibol-bol kita ulit ito di video. Hindi ako. Lagi na ito. Video di. Video di. Hindi ka nag-video. Nagtatamblay, nagtatamblay, nagtatamblay. Wala kang idea. Lang, so nalito ko sa siya. Wala kang idea. Uy, Ano ka rin malas? tama ka na ako. Hindi ko kasi just kind of want to have a relationship. Ano tayo mga hindi ko yun eh. Oo, ano ba yun? Oo. Hindi pa yun eh. Aro. Bumalik ka na, Jay. Sa pagdaaw na ako. Kung hindi mo ba, yun na. Ito mo ko. Hindi ka na mo ko. Kaya mo ko. Wala.
Never book it. Okay, book it. Mag-stream ka ba ba? Ano, may nakasnak kayo. Wala. Ano yun kayo? Itas dito, nakasnak dito. Tama. Ano muna lang? Ano lang? Ano lang pala mo? Ako, ako. Saka lang, eh. So, big bull is at labisang ribo nga na hamak. Bala ka. Ipakawat ako na ano yan o. Insane pa nga ni. Subra sa ano? Yak yung bubo. Ang bis mo nga, 700 na. 700 ka, pinay. Pili mo sa nakili. Ako siya mag-resale ka, mas more kasi resale. Hindi ka magiging pag-sumapit ka. Kasi di kung bomba din, dadana siya. Pwede nga itin mo na isang hindi. Nabakalating tao. Yung paano hindi ka para may nakatatot hindi kasi oral ka. Wala kang ito.
Oo. Kasilat! Galing ka sa phone. Galing ka sa phone. Explain ka, ano ka ba? Ay, parang basta nito. Naman. Galing mo lang. Kaya sa ako, bukas ng diba? Pag nakalit ang legendary item, baga, hindi yung, ito mo ito, inventory mo. And then, legendary, legendary. Pag nakuha mo kay birthday, hindi mo ipagsalita mas isahin. Hindi ko tang, alam mo, silatan mo. Sabi mga kulo ko sa Kami ka na, siya masakal na ka. kasi hindi mo na sila mag-aap. Takaw! Tangan yun. Mga bullshit lang ako. Ticket. Other trade. Sa likod mo. Ano naman. Ano ang tapos mo dito? Ang meron ka. Tapos may 1 years. Ikaw wala. Talaga kasi. Ito naman sa ilabo. Mababalik ko siya. Madalo ko sa mababalik.
Two. Magkita din. Duwa-duwa. Dali nga, ibig lang. O, dali nga. Sa ibig yan, ano? O, sato. Ito, dako yung ano lang. Sato. Duwa. Ayan, tatlo. Isa, pangalan.
nakakuha kay ano, Libre na November. Ano mamang siri? Siring sa bakit? wala naman ko na siya. Kaya lang, sila lang muna. Kaya mo ayaw pa lang. Mama, mama, no, kabila. Luwag ka na, palayo isimon. Luwag ka na, punta-punta. Pero, Ay, ka maano, malindot na kayo. hindi na, urbutan ka. Ayun, bukong pa yun. Taplakahan to. Taplakahan to. Pero, pagpapilyon, ha? Hindi ko na ako. Pero,
Kaya na kailangan niya araw ka hindi. Ako nakapot mo. Dapat ano, ano. Huwag mo, dapat. Ano ang guli? Kasama ng hotel ng ano. Alam ko hindi na ba? Sorry. May dula na sa age. Paano naman ba yung connection?
Lagi na nagkira ako. Fake news.
Hindi nyo dahil bigla kayo mabayan. Size ito pa. No, Wala siya magtao. ito ang nagpakikip. Ako na ako. Balik mo pabati pa. Kung kapag ka na sa Nerjon, tapos ano, magiging ka na sa sayo ko, manipidyo. You. Ang ring na dyan na spin na biday mo. Pero spin ka. Adi ba ya? Penting ako na baglukuhan. Nag-stop ko yun. Pero ako na kasi. Hindi ka nagkataon noong hype. Oo. Ano? Yan na mas sanro kaya nagkakataon sa kuya. Kuya kong kita. Tapos ano? Pinaluwagan mo lang sa ka. Nakuha so ekseno pag ang pelikula. Nakuha ito in screen. Yung sisira ko. Nandun sa may ano. Wala ko din. Nandun sa may electric pa na sige. Wala man. Yung narito man. Wala. Alam mo daw. Gusto ko balik na. Magkabalik na. So, Basta. yung na ano na. Kasi, yun na. Baka may makapulo sa mundo. Ginger ng boy, ginger, sa painting. Makikip na sa nakatao, kutaan, very late. Yun na. Grabe. Sudah.
Ilan daw, ano mo, ginanawa kaya. Ano ko tayo, buto ka ko. Dami siya kumano. Ikaw bang sabi niya na pwede siya? Ako. Basta. May alam, Talaga eh. Alam mo, paano bilo may kamaki mo? May kamag-boat. Ano ang bus video pag mabus ka? Sa? Basta hindi ka magbubus. Ano ano, living. Nakawi ka sana. Ay, bus ka. Hindi mamalibig na naman. Naggali? Ay, naman kayo ano? Ay, naman kayo makarasi. Bulan na ba yung face nyo? Yung nga tayo yung pinaface na yung bulan mo na yun. Hindi ba rin yung cake? Bulan mo na yun. By naman. So, ay, sana kasi ay. Wala yung nag-iisip sa mga days.
Ay, hindi ako ito. Pwede na. Supreme. Tapos yung Yun mo. Yun mo. Yeah. Nakakain video. Gagawin din yung prayo. Kakawat na yung nakuha. Managkawat ka kaya ikikik ka na sa ng bigla. Yun o. report. Lalo yung kapalamig ko. Yung Kaya naman kayo ng pamalo. ano, magkat. Supreme. Ano yun? Dati na hindi lang na ano. Mainit. Nabubog. Thank you. Promise.
Nagkaroon ako nakaprint na ano, color. May round ang color. Ay, yun. Oo.
Mga tao. Ay, gano'n. Wala ka din eh. Tumang gabi. Ano yung nabagat yung digiters din kasi o Meron ako. Kasi ang cheers. Tumabot. Hindi na stay. matas. Ganda yung harapan. Ba't talaga nga parang meron din ito ulit. Meron tuloy siya.
Ano, sa Tema na ano pa, yung gamot. para ko din ulo ko mo. Tapos nagbawa ko rin yun. Yun. Ikaw, napakotuna. Wala. Paano mo din mag-assume? May pang-isip ko na naruto. Bago yun. Sa ulo. That's why. Ano pa pwede yun, yan ang pizza. Whiskey mag-ano. Sila. Tapos, pero, hindi ko lang din sila. Imbis ba gamot ba? Matulog. Ayan ah. Tingin din. Tingin din. Ito, part 1.
Inseminator. That's not but you Ang tao na ito?
ba ka na? So, wala na. Ay, wala na. Okay, yung ABS-CBN. Ako pa naman pala yung nakawag. Ako dahil taon. Masyado na. Dito ako bulman ako yung taon mo. Dito ako bulman ako kapal. Ano, sabi niyo. Oh, no. Then, number one. Sabi nila mo, ito na dyan. Okay, so on. Napigilan. Yung lang. SUNNY. Hindi na, paling yung. Pag di energy ko, gusto nga tickets. Di mo din ito pinagpunta.
camera ma. Kaya nasa mo. Sabi ko, bagyo. Yep. Nakulit ka na. Yun, nalaw ko na sa Facebook. And then, pinakaw dyan no, ang bro, hindi ko pantulo. Pinakaw dyan no, pag-ina. Kaya, oo. Pag, yung talaga yun sa ano, sa, ano ba ba? Sa TV5. That's my kabuta ang natin. Grabe ang kabuta. Ano ba ka?
Puso. Ako pa. Inabulan talaga. Ay, sana nakaklas yan sa ano. Sex, ano yung pangarap na kanta? Ikaw, ano? Ano daw? Ito na. Kahit mag-export yan, hindi niya makapanagyan. Paklo. Dumay. Yaman-yaman mo lang may focus. What if you find it?
Ay, kapamamayan yun.
Yung alas na ano, 12, diba? Diba?
Parang ito, doang ano, doang ito, doang ito, ano, tapos na ano, ano, wala pang madalang din.
Ikaw na forward. Yan mga ganyan. Ayan mo.
Bayan yan. Maura ka. Mga message na natin. Ayun. Hindi ko. Ano, kaya? Kasi mo ang kagulo niya. Hindi siya lang yan. Ayun, iisip ko siguro na sa mga ganyan. May harapan ka naman magkano ka. May ganyan. Sabi mo lang, sabi mo makamagana yung gulay mo. Bumubula lang.
Tawa. Okay. Wow. Sige, daw nag-iba na. Hindi din kasi lang. Pinabarang eh. Yeah. Sabi niya nga, ikalate
ba? Natapos dahil mag-start. Muli na pinag-gabi. Kaya di ako nag-iba kay Gilin nito sa kuma. Ano, at tiganap ako. Tiganap ko ni Jay, mag-ipala ako sa inyo. Ay, pala-ibang ko na si Gilin. Sabi ko lang Gilin na. Sino si Pista na Pista? Ano, sino yan? Ano, Dimon. Maputi mo tapos may bakons. Saan mo dito? Skagel. Ano na lang kita ako? Yes, it is. Pero paano pa rin? Yan siya, bigis yung pinagbakas ng dito. Una, mag-gawin na. Nakakaot pa, masakit na rin. Inang magbagangan, pagkanan. Ano, nailing ko dito sa lagyan. Kaya pa ko. Pinulot ako sa mataputo sa inyo. Aram-aram po ng mga teknik na self-defense ka man ang lupang kayo. Ang nasa sa ako, ganito. Self-defense na sabi ni Gino. Self-defense yun. Kada ko ang nasisilang kami. Tarang-tarang na mga isip ko ako. Parang medyo ginawa. Dagwa kami din sa ang bumunod, pati makasin na ito pa ako. Tapos sa nakita, ako nakita niya ko. So ano sa Uncle Gido, sa Tuesday, Marcos pangalan. Ay, si Marcos. Papayash. Adilan. Mahal ka na, sana may pakawat. At sa New Year, hindi naman nga rin ano, ano yung ulan. Ay baka, mahal na, pakawat. May ampaw. May ampaw sa buya sa natin. Okay. Ay dahil ng pakawat. Hindi. Kung sa New Year, may ampaw, natawag kami na rin ampaw. Saya untuk maluan. Isang ligaw, sulong, humigit, sulong ba ganigit? Sula ano rin? Sabi nila, nasa nasigit na, nasa nilag, makabitog may yung ikatlong sumibo. Malos na ba? Zero. Zero. Bulok ang ganda. Iyon ang iyan na nasa school. At sa bulok ang ganda.
Do? Sa Manyo? Ganyan lang, Star. Hindi na yan. Hindi na yan.
likod.
Pagod sa board. Mas okay lang sa Sato, open. Tulad mo kawan. Okay. Red.
Ano po tate? Hindi ka kawataw ng kapangyarihan. So, ay ko. Ano yung panitis ako? Masyado mo ba? Kaya Sarado mo yan. Boy, magaling ka. isus dinali sa motor. Pinate. Dito na ba? Wala?
Uy, tay!
Ate! Hindi na ito. Dali na! Ay, tulong ka. Kain na. Anong huli mo? Ako tulad ko nakakagawa. Alam mo, isa ka na lang boss. Kalabangin mo na yung boss. Ang magkapira ka naman. Sadali na tama na sa kapira. Isang wawon. Paano ba? Nakakuha ka ng pira? Nine. Nine ka. Nagpagaling daw ako. Bigyan mo ba ako yan? Buti kang nagadan ako. Dali na. Ayun. Mabiglo kami. Ano din? Dahil. Bawal ka, man. Dahil na yung dito. Grabe, sili. Laban. Ano natin? Dali natin.
Oh, sabi ko na ba tayo mag-start? Ikaw ba ako? Yung pagkakalit ko, nabibigil ako. Balik na kayo! Anak, ito yung anak. Anak, hindi na ba sa ito? O, dali! Aray! Nasa ako! Hinapin mo ako, bala ka, ano na ako? Balik na! Balik! Ay, nilagyan ba din? May pang ba din, ligdig ako? Kung may TV ang gusto, may ganda ko. Ang dama, ano? Kaya group nito. Mabalik na kita tayo. Bakit wala akong espada? Ano, paganda. Padano? Kung 1-8, nagdamagigit ka na kayo. Ikot ulit ka, Jane? Oo. Hindi ko tuloy ako. Maglas na ako. Maglas ka na. Maglas na. Bago ko na, bakit pag nakakagalan ba ba? Pwede. Body, wala. Ah, magagaga na po. Ano tayo? Magpipagagawa na ako. Uy! Ah,
May balat wala. Ang ulam, nag-jump. Ay! Ako, lang pala ng sitwa sira. Stop. Ay, boss. Ah. Sa aking balak, makapit ko noon. Ah! Sige pang garadaan iyo. Ay, lalalalalalala. Ayan. Tapos ko lang, hindi na kung ang feedback ko. Kung dali 44, no, hindi na. Ay, lalalalalalala. Subok lang ko, lalo mo sa napa, siguro sa nagpila ng Diyan ka sana. Ay, sayang ang tira. Diyan ka. Oo nga, putik naman ngayon. Ay, dito ko na ang mga ano ko, ang tira. Wala ka.
Ako, makipagsabay-sabay. Makipagsabay-sabay. Bakla. Ako kanda ko na kasi. Hindi ba ka mga dito? Bako. Ito ko na ako para rin yung ganun ako. Kasi nandyan ka. Ako sete. Ako Dari mo, nagigit ko. Magluwas ka. Oo, ano ka? Nabigil. Ano tayo, sabi ko nakalaan yung kapag ano nagpanilig ako. Alam ko panguli ka na lang, Bo. Buti ka talaga uwas na ako. Abot mo na ulit. Direct ka na sa ano? Sa school ka din. Nagdadali na ate. Pinawala ko na talaga. Kasama. Oo. Pinawala ka na sa baga. Wala ka kainin mo. Wala ka kainin mo. Utik talaga. Sige, parang patagod sa ulo. Ako. Saan?
Putik talaga si ating nili. Makanya ko long. Ano ako ba naman ang buya ng ako? Ako mo kainin ako. Ako po. Ah, gadan. Gadan daw. Zero pa sa Pag 6 ka na po, transfer flow ka mo, di ba? Yun nga, ano sa ano. Wow. Oh, Sige daw, baba daw. Bumaba ka. Ano yung lang, bumaba ka? Play. Labas ka na. Ang amal si ate sang-sangol. Pasalong pa na si Oblong. Magalitan ako. Musit na Oblong kayo. Baba na ulit na dyan. Pasak ka. Dali na si JJ. Babak ka pa. Alam mo na si Gusto takot. Tawag na Jay. Hindi na mo malaog. Kaya ka dyan. Upo. Then, para ano ka na? Tawag mo dito. Ay, may tara ko. Dali. Ay, sige.
Lumuko mo. Yan mo, kasi na, gano'n ang giray nyo. Lumuko. Hindi nga na yung taon. Kaya ako si Jay. Mag-win ka, mag-win ka sa tayo. Yan si Jay, yan si Jay. Now, Bukasan mo talaga. Putik talaga. Maray na kasi. Ito, ano lang pala ito? Ano sa ko? Ito talaga, yung kasabot ko. Ano ko lang po sa atas ko lang sa isip. Saan mo gulo? Talaga? Ano pa hindi ka nga nag-dance? Oo.
Dali na. What? Ganda, ang ganda, ang ganda, ang ganda. Doon sa religion. Ayun, tiyamak mo. Giran ka, giran ka. Giran ka na din. Madilan may kamuji. Mas tas ka. Terus yung pagkatin. Ganda na ako. Nababawasan ako. Hindi ko orange sila yung tinapos. Gadala kita dito. Ano Hindi ka rin sinigil ako to.
Magluwas ka. Sino yung nagkakak mo? Okay lang, Ajay. Ayos na din yan. Mapira ka, Ajay. Hindi pa ano. Anak ka na. Magluwas ka ng tayo. Masitiyan ako. I think the vaccine is fine. Hindi pa kayo alam nga, engagement with so, ano, pag pupunta ka sa may school ka na, Putik talaga na aking neck. Isip ko. Parang mo partner neck. Ano ba neck? Nakapunta ka lang. negative na kung may Bigyan pumulto, ko, bigyan ko. yan nga, ipadala sa kanya. Gadan, ginagalit-dian, Wala na akong video. kapag lumubra mo. Talagang results talaga. Wala na tayo. Lemon. Kasi isang video yun. Gadan. Pak. Ano na ako? Hindi ka na din magaling sa G. Ang maganda kayo. Ang maganda ko lang. Wala na akong tarik video. Video. Ay. Hindi, nagkaroon ka ng date. Hindi mo ito na date. Wala akong video. Ay. Ay. Ano video? Date. Gusto mo bungag? Yan na.
ba ng time? May oras? Sige, magkita ko yun. Tapos ka. Hindi ba tulog? Nuclear, nuclear. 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 Six na six. Ha? Zero, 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 zero. Ganun mga nuclear. Okay. Ay, nakuha ko. Nuclear, nuclear. Ay, naku, Bear. Ay, pati ako nagsabi, kailangan. Uy, hindi mo mamatay, bro. Zero. Hindi mo mamatay, bro. Punta ka punta. Back. Duman na, Jay! Pera kayo sa Jay! Punta. Makuha ko. Magandang. No, dali! Ang dali. Ang galing nga, Miro. Sino ang namili, Bear? Kay Mike Crampon. Libre. May libre ka po. Buwa. Sarap ka. Libreng kwarta kay Papa. Sarap ka sa 5. Ate ko ba sana? Ika. Ika. Ayaw. Dirig mo, kita riting. Yapon. Papa, tingnan niya ako. Ano ka dyan tulog? Nice one. Inulugan. Kita, Bear. Salamat. Ay, na, Bear. Ay, ano, Bear? Hindi, ito pa muli. Ay, nakaspadan mo. Kada nga sabi mo. Ulo. Ulo ka lang. Pagpuros ka. Ano? Ako nga, malugi ako. Nakaano ka mo? Hindi nga nung gusto ko sa sendo.
Wala naman ako din din. Hindi ko na sa mga adik ko lang. Ito ko. Ayun. Ano kung gusto sa tayo patawag? Dahil ko ito. My sister, ang pangalan niya Sisike. Sana naman Sisike. Okay. Watak yun. Jay, yung pangalan doon, Jay, wala. Ala, hindi na pinagin ako. Hindi na pinagin. Ako, wala din ako. Ay, alimaw! Hindi ka pa ngayon gana. Yan, April. Gamit mo na this black hole. Nawag na natin. Wait lang. Hindi ka pa ngayon minso. Wala ko. Ayun. Ba? Hindi ka nagkipatrap. Mambog yun. Huwag kami sa kondo lang. Bago, we can please. Ano? Will that one stay same day? Much ago. Ako, takot, lugo, takot, lugo. Isip, isip. Talagang lugo. Sabi ko din, Alisan! hindi na mag-boom. So, ayun. Iwan niyo. Nagdumi sa mo yan ni Ben. Nakalaban ko. At, kumang kaho. Yan, tama. Bigod kita din. At, Hindi ka man nagpapamalaki. one. One. One.
Dapat ulit mo sabi mo, hindi ka tulog. Bawa. Ay, hindi. Oh, nakabalik. Hindi kita si Chu. Sorry pa. Mas ko na bagaw niya advance. December. Pagpon ka December. Hanggang December 25. Wanda Gutsaga hanggang December. Hanggang New Year pa. Iyan talaga siya. Pagpasko ako nagbuka. Iso talaga. Hindi pa nga siya nga nakapiling ngayon pang ano ko, pang Iyan talaga. Pabudo na siya. Diba yun? Ulo. wala ka na sa ano? Hindi ko na.
Nasa ano yan? Ako, hindi ko lang mas kana. Lagi, hindi mo masama ito ng tama. May magpula ba yung video? Ano? Yan sa aga. Balik ako dito. Gusto mo, balik pang outfit ko. O, Yung ginagawa mo.
Pero, win, para hindi na kung pwede pa ako. Mabuhat ang natin ko lang. Ba? Ay, parang, matindi ko. Bubuhat ako. Grabe ko ito. Ano ka ba ito? Pwede ko, no. Ako, sabi ko. Parang nagsirit ang sinukapain. Di ba? Ruben! Nakikita na ako doon. Parang natin siya. Uy! Hindi na ba yan ay sa inyo? Ano? Yung, Sinusuan mo ko hindi. Hindi wala ka. Wala ka. Pinapapay ka ba? lang niya itong gas ako. Ubus! Ako, ubos. Ubus ka. Sa magulang lang, ano, Ayun. Nakaudiyan kaya ako? bumo ka dapat. Wala kasi. Nagkatong ka. Uy! Yung pangat na parong, Bubo lang. Ano na ka? open, Ay, start. dahil, ganda dito nito. Ay, start. Dahil siya, open man siya, yan. Start on. Madaba ko ni siya, naman, bawal nga na di siya, hindi nga siya pag ano, regalo eh, yan, okay. Yung may gitara. May doctor, boy. Saway na siya, Masama niya pa na. Bako lang siya. patawin din siya, hindi ko nang pa. Open siya na yun. Wala ko siya, regalo mo siya sa kuya siya, house in love. Kalimutan mo lang may ano ang fishing. Ayun na na. Lakitan siya. Kumitin. Pero wag niya gana. Iwan ko siya. Parang hindi mo kung gano'n. Kahit tubig kayo, is pa doon. Kung gano'n. Ayun.
Even, even also. Salamat pa rin si guys na. Ano dyan ang sabi ng ating nakakain? Ang bawal. Sa kuya? Sino pinako dyan, ma'am?
Then, taas. Wala. Father, baad doon, ibrarabat niya man sa na, video rin. Ito, na ayos. Ano? Then, binundun kulay ko. Binundun kulay. Kukunin kita Lemon Ridge Steel. Ganyan, tay. Hindi. Ang mura. Alas 3 sa Penta. Ay, guys.
Ano naman yan? Dito na, dito na. Ano naman sabi niya? Tinawag mo dyan. Bumunyo naman minabakal. Rapa manali. Anong oras? Wala, abot ka na, buyong ba? Buyong asbanggi. Maraming natulog ako. At sundo. Next time kaya sa email? Hindi lang sa kuya lang ikaw, email ko yung kinuha. Isa tayo. Yung ikaw, yung kinuha.
Herman, kung may nagkuhan sa'yo, may t-shirt. Yeah. Well, sa nagkikilo kasi mo, ito ako nung si Genevieve lang, 23. Iyo, umahal, iyo, 23. Ikawan, kung saan, 20. So, bakal ko kayo itong baga, kinat, duwa. Ako ko nga para mag-ispila makabol, kung sa ispila na ito. Pero mo siya, ko eh. Makabol, ito na kayo, pero wala tao. Ano man daw? Moving and fire. Bilis. Bilis. Subang mungkin, tidak mencak. Baka matabo. Baka matabo. Ay, okay pa da. Dali na pa rin na. Diba, 11 na ako, baka ano ko. Ang doon siya, wala ka siya. Nagbilog ako pa. Puta, ano ko, natulog. Ako yung ang ngayon. Yung makatira sa salo, inahan. Kaya din ang sila. So bagong alas doon sa kitik ka? Naginawan ko. Ano nga, may kasi maraming thing. Pinakagila to. DJ. Mama! Sino? Gila kami. Gila. Parang may biscuit na ako. Kapera ka. Kapera ko sa mga pati. Pinamati. Ako, matiko. Kung po, Pero mo, siya no. yung ito na po. So, balik ko. May taran-taran. Sige na dyan, dumunga ka na. Madagit ang kadigdig. Wala na dyan. Madagit ang kadigdig. Mas lang muna. Barang ko sa kasigil. Ikawan ng tagada. Kung diyan ka no, pangalat lang si Sige ko sa banggi. Kanina tulog ako. Mahal. Ay, accident.
So pa yun. Si Krisyo, wag ka nang gibid ah. Siya. Sino to kay So, si Krisyo? Oo. Ayan. Ubod ko. Isa yung kuya. Ano kaya, tinaraman kaya kami ni Baga niya, ano? Hindi naman na, puro po na. Tinaraman ka nga din. Pag tinaraman kita, hindi na naman bagay. Nagkakala ko dahil ka. Ano? May tatawag ko. No, sabihin, ano? Mangga? Ano pa ate, nito? siya na dito na dapat ako kayo mo kayo sa ako na Roman na pa dito na Para daw ko. Patro mo sa ito. Maybe naging ka? Krisyo, bakit gusto? Maybe naging Yes. Ewan, baka kailangan mo mahal, hindi mali. Dito lang pali ka. Sabi yan na. Ayun ko. Wala pa mang group.
Out na sa po. Yun ako sa beginner, yun ako sa mga beginner na server, hindi mo mga pwede kayo mag-join. Pwede kayo mag-join. Anting gagawin ko siya. Tatamro kinukawa. Alin niya kinukawa. Hindi skill. Akong player. Skill eh. Wala eh. Sana. Yung tuloy na. Then mo nag-block si PFI. Hindi nga na Ember. Ember. Pwede ka na limber. Hindi nga daw, hindi daw. Ano ka? Ember. SKI 96 pa rin. Kung saan ang number. Kapag naman.
Nabuburan sa iwan. Pinagdagang kasi. Ano kaya ni Kuya? Kaya na makapagawa.
Diamond Digday. Diamond Digday ako. Hanapan mo kinuno yung kinuno. Ayan. Tira dapat yung susage na buboy. Saan ka punta?
Mag-difference nito. Pinta eh, parang di ko lang. Yo, difference nito. Ano? Pwede ka pero, 16 ano siya. Parang ay pa ito tinawin mo. Darang ba talaga sige nito? Recharge? True ka. Magtsata ka mo. Pagtara mo na, pagtara mo. Pag gusto mo, tara mo rin yan. Tara mo sa chat. Ano ko, ano ko, ano ko, ano ko, thank you po lang. Sila ka po. Gusto nila, ganito yung kukulit. Kasi di ko alam. Ako, di ko alam. Ako lang ko pang killed saves. Okay. Okay. Kaya ko pang konta. Kasi nilalang sa ano. Subuki may bilang algorithm. Tapos kung ano, sinubukan ko magbaka ay ginawa ng cheese. Tapos ginawa na ako ng cheese. Kasi hindi ko naman. What? What again, nilalagay?
Talagang sila matanda. Dahil i-track niya, ituban niya, ano niya. Hindi nga daw. Wala ka ba na bumangan? Gusto ko yung gusto. Ano ba? Dahil, may pa. Ano? Ayaw ko dito na saan? Yeah. Mention. Hello. Mention, there is mention, mention. Mention. Nabubulit na ako dito sa medicine system. Wala, wala. Mention. Hello. Pero mas muna.
Open mo ah. There! Ano ba? Tulong mo na. Balik na siya. Ano? Please. Ikaw. Ano? Nakagawa? Yun ay tabi. Iyan tabi. Ayun na sugar ka niya, Kate. Kasi nang ilispat mo.
Oh, yan na. Yan talaga. Yeah, eight. Even. Now we go.
Record to. Tapos ako yung nag-birthday today. Harap ang panin kami to. Ito nga yung G-O-F-U-H-T. G-O-F-U. A, tama. Say. And thank you for your for your wishing. Don't worry, I don't remember. Ako na lang ako ang first round. Start ng dalang siya. So, yun,
Thank you very much. Sakto. Kunti. So, hindi, mag-ipan pa. Kailan na bedan mo, bro? Ha? Kailan na bedan mo? Kailan na bedan mo? Ay, di mo pa. Isang year.
pagkamalas mo, bro. Sabi ko, ba ito?
Ah, babalo. Ito tubig. Hindi mo nailit.
Ang yan, di kliyenta oh. Oo. Wala mo dito. Ganun. Ginasip na ako na. Sige na kami. Sige na yun. Sige na po yun. Sige na po yun. Dip on. Lima. No, yes, give me that. Hindi ko na din no, come kay ka na yung chinilas. Yung chinilas ko niya. Paano ko niya? Bro.
Awat ka, gamitin mo sa Ano pala yung dito ko nga lang? Di ba na pala mga Hindi ko na nagkakain na eh. tama. Dito ko na. Nasa kapahidan. Pagkaan sirup. Not bad. Ayoko.
baliw ka, pwede ba nalap? Gabos na kanya. Dilupulot. Nalap. Nalap ko. Dapat mo. Gabos pag-stop eh. Gabos pag-itsirin. Gabos ang gabos ang nagsusan.
Meron ka pa? Yung gawin sa school. Yeah. Ew. Hanggang ka pa dyan, no? Ha? Hanggang ka pa dyan. Bawal sila dito. Sabay dumalagin ka na pa uli. Dali na talaga na pa uli. Diba?
Say mo ito, nadaw ko. Kasi kung nakahiling na, ito, bako bao, di ba, wala pang mundo. Kasi pandok nagpay mo sito dahil sa baba ng kalaba. 1,000 meters. Ano na ba kilometers? Mas talong kalaba ako.
Ano ko panakaan? Dahil ang topic. At nag-update.
Pero kasi, Namuda kami kanino? Gigilan ko. Hayop ka! Look. Look. Nakabo mo ultra. Sisiu. Hayop ka! yun na unan. Libre na ang dala. Gold. Ano? Yan mo, patag sa mundo. Ano? Nakakahawa. Yung yan na, kahit Ano? Ngayon, ganun yun mo. pagkaroon, dito pa yan. Pero nung yun, ganyan ang sumukuhan, puti mo. Eh, naman talaga sa ay naman, sa kukuha naman. Pero zero, kada na ako. Nandiyo na po sa yun. Nasa yun na, nagdawat na na. Yun na lang, yun na. Yung bilog. Bakod. Iba ka naman na nainak ko. Nainak ko. Nawa ko. Pero, gawin natin. O mula sa ibang dinigyan, institution, o yung tulong na
Kuha mo na! Kuha na! Ano ba nun? Too much. You want? Sino ko na? Yan na. Sabi mo. Sabi mo. Magkano? Kuha na. Ate, wala nila kami. Ganda na lang. Agree mo, Chinoon. Lapit lang. Gawin ko niyo ito. Palis ko mo na. Ay ba? Wala nga yun. Yan ang speed. Ano wala na lagi. Medyo Ubus kayo.
Abot ka na kanila yung... Pero mo, mag-out ka lang, ba? Hello, aswang. Aswang. Yung maganda na? Ako nga niyo. Wala 23 hours sa sana. 23 hours sa sana. Paano ba ito may research? Ano ito? Ano? May link. Hindi mo ma-rewatch. Bakit ito sa iba rin po? Nakita niyo daw ang yun sa Diyos. Ang yun sa Diyos. Shit, oh! Bushim mo doon. Hindi pa pala nag-siyo. Gusto niya ako nandyan. Kasi yung mo talaga. So, wala sa mga ball. May ano, scrum ball. Para sa sinagang ball. So, magaling dito. Basta yun na. Yan, may kaganang ka makakabag ko. Ano? May lang? Oh, may nilang. Ano? May nilang ba? Kami ni Dana naman may pagkakapos Ito man ano, kung iba, mas naging relax. Madurog ko. Ano ko na? Yun, ganun lang. Yes. Loko. Yes. Loko. Alam si Jai Gamba.
Patalikod. Oh. Nalugi. Kasi GPS shot naman ano ka po. Natapos siya ng bed. Kaya mo di ba? Sa tingin ka po. Unahay. Ano yung nag-commission na po? Hindi ka lang makawa, sumagot ka kayo ba? Dalawa pa yung DJ. Hindi ko magkawal. May bilas mo. Omo. Dapat. Sabi tayo na inspirasi na. Sila na naisip ka pa doon. Mahirap na kumita kasi maliit na maliit ang mga na-income. Kasi sa isang account ko guys ay monetize na. Pero yung income ko doon ay sintabo lang. Sa isang views, sintabo lang, 1 centavo, 1 cents na. Ganun lang guys. Napagalit na talaga. Kasi ko din na marami nang lumilipad sa ibang platform. Lalo na sa topic. Kasi dito guys, sa pag-release natin, napakalit na talaga na kasama natin. Pero huwag tayong mauna ng pag-asa guys, baka next month o ay na araw pa kaman na dito naman. Hintay-hintay lang tayo. At good luck sa mga nag-release yan. Yan ko lang.
sino? Nagkakaroon sa sila. Nagkakaroon sa sila. Wala ganito ka sa kaya, no? Reality, marami na reality. Siya nagpalit. Marulong doon. Ito pala ganda rito, skimming ko. Nalulula ka dyan sa skimming ko na. Ay, pag mabuwa lang mo. Nalulula ka. Ay, pag mabuwa mo lang. Wala makakapag na ako. Ay, Diyos ko, nagaan naman. Pili ko Pero marami na iyo. Ano lang, pakainin. Ano, Google it. Define. HDR. Ano kaya? Hindi mo medyo marunong. Ano pwede sa lahat? Bakit? Bakit mo? Bakit ka? Ako mo makapalunan ka na? Alit ko sa lahat. Susay na yan. Bakit card? Makatalit ka sa lahat kita. Ako? Nagulong na. Nagpilaro na ako. Parang daw. Pagkalawin, pagkabal, ikanin na sa mga. Ikanin na sa duwit. Sa duwit na lang. Ano? Sakura. Sakura. Ano pang aral ng ano? Ilaman ng kanya. Kaya sa loob. Pili ko na lang. Yan ang pili ko na. For example, Google ko binili sa classroom. Ay, why not?
Madami mo lang mo dali. Yan. Ikot ka po. Nanalo ka. Wish ka nga yun. Ulit na lang. Ingat ka ba? Ingat. Ikot mo. Wish ka. Laba ka na lang. Ay, maglaba ka na lang. At kausapin mo, yun palang gana. Yun pala, nagets mo, wala na. Palang gana. Ah, lahat na. Ikaw tayo sa akin. Maglaba ka na lang at kausapin mo yung palang gana. Nagets mo, wala na. Palang gana. Walang palang. Wala na Gana. palang. Wala na palang gana. Totoo. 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 Masuk na ako, keyboard ba? Baka ba ko ganito ano? Oh? Lumapin mo naman. May baka sage? Alsonic yung ano. Ilang pagkain ay pupulong sa letter C. Seafood. Yung naman si Donna. Yung magagawa si Donna, hiling ko, sabi ko. Kaya na po doon, kasi ba ko ni Lebron James. Ang kurag ng ano. Nakangapot na nga yun. Ano ito? Ito. Ano ito, sage? Ito. Ito, kanto mo. Para ba? Sobrang burger ito. Ayun na lang. Dalawa. Namin. Dalawa sila mo. Ano kita may? Sage. Alam mo na yung madalag ang kitang makaskaso. Tao ng tao. Buhay mo na ng pinto. Sigurado. Ito out. Hindi na lupa ko.
Hindi mo makikipagkain ng mga gatas.
Open ka ba? Open tab, hindi ka one tab. May public tab. Ay, Alexa! Gusto mo mag-yata ka? Diba kalipat ako? Tama na, open na. Ay, open na. Ay, sudah din. Sudah.
Okay. Break. Ayan. Kailangan dito.
Yung ate po na din. Kaya pinagdaan. Nagdurog na muna. Nagdurog na. Nagdurog na. Wala na kasi nagdurog na kami yun. Yan, kung makal na. Oo, makal na. Magas, yan na tulo. Manok mo. Okay, 25. Okay, 25.
Give on. Safety yan. May boost. Nata ako. Nakalusot lang. Oo. Kailang ano, ganun. Ganun. Ganun yung energy. Wati-wati dong. Huli na. Ganun na. Wati-wati dong. Huli na yung delay. Iyan ako sa suya. Akala. Ano yung ganun? Namanit ka. Sabi ko. Bukala. Wala, hindi ka baka maganda na rin. Ay. Ay.
natin. Madala ko. Ulan! Paano maninitig? Okay. Pinakamakasama na dawa. Apaw. Ay, namadalan. Matapon na ako. Ako magpagalan. Lagi lang. Mamawang sa tubo. Mas mandira ba yun? Yan mo mamaksin. Yan mo mamaksin mo. Eh, ito 51. Robux ko. Yan mo. Ang 51 na. Oo nga, bakit? Ah, bukas talaga. Ay, talaga po yun. Ah,
Bye natin. Mapapuli. Hindi mo magaganon. Hindi mo pa nagaganon. Papansin! Ano, Mario? Mag-uusap ka lang. Ano, Mario? Mag-uusap ka doon. Ano? Ayun na, ano na? Ayun na, hindi ka. Uy, laba. Nakakaya ka na. Ayaw ang buka na, no? Ang buka, no? Ang buka, no? Putik talaga. Yung short.
Wala naman. Hindi ka nang galit ko. Hindi ka nang galit. Depende na ito. Yan ang muna to. 55. Ano na ulit? 55.
Ay, kawan. Yan. Kasi masak na. Hindi nga ba kang bilang pwede kong ano ko yung manok? Ang dati mo lang sila sa duwa. Tama sa tuya. Kung ka na look ng anong malusok ko. Mga kasalanan tayo. Madami ko. Papa siya na sabi mo ka ba nga? Yan. Yan. Ako nga rin yung balutan mo siya sa lupa. Tama ka sa akin yan. Ibalik ka sana kung parang huwag na din. Sana nyo ka. Ang badon? Oh, yan ba mo sa makina? Sa makina? Ako, ano mo? Bus! Bus! Oh, sabi na? Suso! Putik na ba? Kasi dito. Ano? Sold kaya. Sold kaya. Pinadanda ka mo? Kung ano ang nagagot? Kunin mo na mag-isipag ka mo. Agad, naman ako na dumaan. Diba? Yung nakaibigan ako na makamot. Mount Chaco. Eh, yan na sa hotel. Adili. Alito. Open sa 3. Okay. Oh, matibay ka mag-gitara. Sige lang. Ate Gia, napod ka. Ate Gia, Ate Gia. Ano ako lang wala makakot? Ayun. Wala, ganun yun, no?
ako. Wait ako. Boss! Hindi, pag ganun mo pa kayo. Di ba, Paul? Nadala na kita buo. Ay pa, tawag na ka. Oo. Wala ka din mo kami nakikita sa uwan. Di mo natutin ito. Di mo naman ito. Ito to, pati yung naman. Bakit ka si Papa? Kita ka si Papa. Galos na. Daw mo na. Nakakaya ilaw ang kapal doon. Tumulig ko yung siyong tira. Sikat! Ano ito? Mapila ko. Uy, baka mo rin yung garay ka lang. Parang ito kong Jay. Jay! Tawag ko. Bado.
Si Tara. Okay. Wow. So, mga ano na, ang ano ito? Ang living. Kaya, wow.
Kaya, kaya, sige. Mabalik ako.
Oo. Bigay. Buwan. Ah! Yan ang check. Yan ang mabilis na mag-check.
Inayos nga nito. Kumalya, nagsusulit na nagbalaban.
Titik sa pamilya ko ganun yun. Kaya kita. Alam mo, kung kalwa lang nagkakasabi. Hindi mo, huwag mo lulot na kawalan niya ako parang pagkakuyan ng say yan ito dala pa. Tapos pag nagkandila ko, ikaw nito sa pala. Ha? Dahil, tawag ako mo sa iyo. Uy! Ba't ikaw daw kung ako naman na bawag tayo? Sinalaban mo ka, tapos nag-kiss na ka pa. Dan, inalaban ni Denver, tapos nag-kiss na nagtatang ka, nagtatang ko. Hindi ka Dan. Siyempre, paper roll. Hindi mo ako dyan magsayaw. Random dalan. Yung paper roll. Wow, nakaksimel. Bilang sila pa sa pagdama. Hindi ko lang pakutuloy. Alit ako. Alit ako. Alam mo, tambako ito kay Amboy. Siyempre, kung kanin ng birthday yun, matata na yan sila. At ako yung nila nila. Bulok na ano. Budget mask.
Batida. Batida. Ano daw? Tanida ko. Naka-website. Bautin ka, kasi may pagpapay ito ka, ano, kabon. Bautin mo, sa iba na, kaya mo. Hindi mo, naku lang maganda sa'yo, yung pagbukulog ka. Ayan, ang bola, no? Kaya, big foot, kayo. Eh, pag ginaba ka lang kay Julius, ginaba ka ni Julius. Yun, no? Para pala, maayos ka lang. Hindi ako maayos ka lang, ha? Wala, pagpatuloy ko yun. Ano man makbas? Mga ano mga detail. Ha? Si, Dito na. Ako pala na, ito mo. Ako nag-ibig sa buhay ko. wala ko sa kamulog. Gadal ko. Masuri ko kung yung anak nila yan. Mga ko? Ako mo na wala. Ano, derang pa na din. Nakatulong kami na isa. Oh, hindi ko tinakbo. Wala magpalit sa follow din sa video bago-bago. Ito na. Mga bulad na sa video. Hindi siya, para mo ako. Tawad na ka. Si ano, Sige, hindi mo tigadanan. hindi rin na nakalala. Pangasa ka na yung may bunga. Kaya ako nagsipo. Kaya nga, ilarap ko balik doon puro lubin ko. Balik ako sa akin. Uy! Gadang! Ano ba Kaya na ito lang ka? Ay, banat natin ito lang. Ano ba? Hindi kaya ka nga. Hindi kaya ka nga. Yung goal naman yun. Yung sorry na lang mo. Hindi kaya ko nga yung pidin yung 30 pa baka. Hindi ko lang nga. Sa GCA, tapos ito is birthday mo. Okay? Ano pa?
Wala na nga na ulo. Pag may pinabakit, kinigil ko. Hindi, yeah. Mukha ko ako ng Gilo. Mabaka lang magaling naman ni Dindron. Tapos, yun na. Mabaka lang ako sa bago. Mukha lang ako sa bago. Ikaw na bago. Para mas nakadaan dyan. Sige, Lili, kumagaan. Sadyang nainot na kayo. Tapos, hindi niyo mo kinuha. Tapos kay Justin Guy to. Hindi naman yung mga si Justin. Sabi ni Justin na magkumagal. Sabi mo yun. Hindi ni Justin. Naku. Tapos lumang paglibot may kay Amboy. Kay Amboy na sabi na Iwan. Tapos sinapot niya sabi, nagaling na kami lumang sa aram yun. Mga mas papalit. Ba't nila, nagaling niya kasi na mabuya. Nagalanap na kayo pabuya. Sinawin doya. Kali man na Kapag ipambal, palibuya. imudo siya. Hindi mo may tumakula. Ilang imudo siya, hindi masigit mga isabang mga isabang agay na nga, isabang mga dami mapagmao, pakita na siya. Then, Yan yun. Dito na nga rin. Hello, ulugin sa na eh. Dati garay sa nila sa Madal, no? Siyempre mo, mga makasabi, pupunta tayo sa kumain. Hey, bububot ka. Let's go. Nagsing kami yan ni CJ. Nagsari ko na kami na rin. Huwag mo na tumasalo mo. Kasi say ko nila ano na eh. Sibuyan na ano ko po. Sibuyan ano. Sibuyan tingnan mo. Ang matos pa lang. Sibuyan tatawa ng kami na. Lalak-log na. Tawa kami. Rock no. Tawag man dito black ang maraming oh, di ba luti na ulo? Ay, anong kita tatakon ng kita? Di makita tawakan ko. Para lang talang ito na ano nakagay sa nalihan. Nakakuha, ano kaya, nakakaw. Hindi, na lang ako. Naku, hindi ka kay Buyang. Sila, niya nga. Siya man nagagawin. Manok ko man daw ngayon. Tabuyo kasi natabuha. Hindi nabuha. Manok kasi natabuha. Oy, bubunod ako. Bubunod. Kaya natin nila naman. Nakita ko. Tapos kumitin. Kasi tapos dyan, ano, gusto mo buhay yan. Mas mag-side ka nga, mag-labor dyan na ano, kalaban. Tapos dyan kalaban. Tapos ka, maninda kalaban.
Ayun ka. Hindi mo malaki ka. No! Ay, scramble. Chip. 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 Let's start with the same. May stem lang. Pera. Pero, sa tingin ko, nawa. Tawag ba tawag? Ay, ate ka na scramble. Sa kuligo kami dumalas ng bulay ba? Sa bulay ko yan. Strong ko ba ito? Nakapot ito. Strong ko na bulay. Ay, ito. Gano ko dapat yung dapat pasiga mo ni ano. Oy, kayo mo. Ulo ko na. Wag mo na guys gawin so. Ito yung bata pa ng Paul. Wow, mga inyo. Yo, anak ko. Ako man ako. Kurabo na dyan. Ako ba yan ako? Pino ko kay Ben, pero sa ako na sarap niya. May dito magagawa rin mga mga Bati may dinamit ang padya. Ako lang wala pangalan. Ano yung sinan? Ano ko? Name? Ano ito? Uljit. Ano gusto ko? Uljit? Sabon? Uljit? Walang rin. Walang rin 54 billion. Kaya lang sa Uljit na yun. Sabi mo walang rin 54 billion. Wala na siya. Boy. Yes. Sabi ko, kaya, kaya, ano daw?
Ay, mas maganda na
Okay, kakaya.
Order pa kayo. Paano order?
Ano na, Jimber, kapatid ba ito na po sa nabat to?
na, boy. Kaya, sino kaya?